So, yo mga idol, no? So, Gagambino is back. So, ito na nga mga boss yung inaantay nyo. So, sipatin nyo na to mga idol. Apat to na laban ng Gagamba. So, may 1K na premium na ito sa mga pag-predict ng apat na tamang outcome. Ito mangyayaring laban na to, no? So, meron wala lang idol, napakasimple lang. Nasa YouTube community natin, nakapost doon kung paano yung mechanics, paano sumali, and paano manalo. So, 1K Gcash idol sa unang makapag-predict ng apat. So, naalala nyo naman ginagawa ko na to dati pa. So, again, good luck sa mananalo. Isang mananalo dito sa YouTube, isa din yung mananalo doon sa Facebook. So, huwag nyo kalimutan mga idol, no? So, pakishare itong link itong nasa YouTube natin para sa mga YouTube participants, no? So, share ng link nito, itong video to sa page nyo, Facebook. Sa Facebook naman, kung pinost doon, pero might as well mas maganda to mga idol. So, baka nyo yung laban 5 PM onwards, start na akong mag-upload ng mga laban. So, unang-una kung marinig nyo to, napapanood nyo to ngayon, ngayong gabi ko na-upload ko to. So, hindi ko pa to nalalaban, bukas ko pa to ng amaga, maglalabanin mo. So, sana talaga magbigay ng magandang laban. So, yun lang mga idol. Again, ako po si Gagambino. Maraming salamat sa pag-aantay. So, pasensya. Natagalan tayo ng pagbabalik natin. May nais na ako. So, yun lang. Again, thank you mga idol. So, ito yung pagbabalik natin. God bless you.